Hello mga kakitkat, magandang araw. Narito kami ngayon sa Supermarket Robinson, Pangasinan. Tara, samahan nyo kaming mamili. Nakakaloka, sa akin pala nakaharap yung camera na dapat pala ay sa grocery ko to ihinarap sa aking mga pinamimili. Wait, ibaba ko yung camera. Pero okay lang din, pa-cute muna kahit hindi cute. Char! At so yun na nga mga kakitkat, namimili tayo ng ating mga ilalagay sa basket. Pero piling-pili lang kasi short ang ating budget or sakto lang ang ating dapat na ipamimili. Grabe, basta supermarket, sobrang taas ng prices. At syempre, yun na nga, kailangan natin kilatisin ang mga presyo ng ating mga bibilhin para hindi tayo magugulat sa counter na malaki pala ang ating babayaran. So, piling-pili lang talaga ang ating ilalagay sa ating basket or yung pwede natin i-stock sa ating kusina. At syempre, yun na nga, kailangan natin bumili ng gulay para healthy living ang ating life, este life pala. Char! At yun na nga, matapos natin sa mga gulay, dumako naman tayo sa ibang mga ating bibilihin kagaya ng mga mamon. Syempre, isa sa mga favorite natin yan na kailangan natin bilihin at napakasarap din yan isabay sa kape habang nag-i-emote. Char! At matapos makapamili nila, tara, ikot muna tayo. Ikot, gaya ng pagpapaikot ng jowa mo sa'yo. Char! Sabi ni inay, hating kapatid, hatiin ang mamon, pati ang monay. Insaymada, mokarol, dapat pantay-pantay. Lagi nating iisipin ang mahal sa buhay, hating kapatid. Pero hindi pwede hati sa puso ng taong mahal mo, Charis. Lahat ng ito ay napakasarap lalo na kung ikaw ay may pera. Ang lahat ng ito ay isa sa mga favorite ko. Ang tanong, favorite ba ako? Char! Very colorful. Napakasarap nilang tignan at napaka-sweet gaya ng pagmamahal mo sa iyong mahal. Ang tanong, ikaw pa ba ang mahal ng taong mahal mo? Ouch, pain. At baka naman tumataba na ang puso mo sa mga kaswitan na message na ibinibigay niya sa'yo. Mag-diet ka naman. Subukan mo mag-nuts para maging crunchy ang iyong love life. Char! Ang lalaki ng mga cheese kasing laki ng pagmamahal mo sa iyong minamahal. At ang prices, very high at sana naman ganun ka rin ka-high sa puso't isipan niya. O yogurt kayo dyan, baka gusto nyo mag-yogurt o baka naman may buhaya sa inyong relasyon. Boom! I-yogurt nyo na lang pantanggal umay, mas mabuti pa. At yun na nga, lahat ng ating bibilihin, kailangan nating suriin, kilatisin,
Baka naman kasi expired na ang pagmamahal na ibinibigay niya sa'yo. Napakaganda ng complete packaging pero masasaktan ka lang sa laki ng presyo. Ibaling mo na lang sa iba bago pa maubos ang lahat ng budget mo sa mahal ng yan, Char. Ang tanong, ikaw pa ba ang mahal? Charis. Sa panahon ngayon, napakarami ng toxic. Try mo kaya mag-organic rice para maging healthy living ka hanggang sa iyong love life, Charis. Tara mga kakitkat, dito naman tayo sa mga frozen food gaya ng pag-freeze ng puso mong nasaktan. Ouch! Napakadaming frozen food at napakalamig dito. At sana naman hindi nanlalamig ang inyong relasyon. Hala, sige, pili, libre halukay, parang select and then collect. Pagdating sa counter, ouch, ang laki ng babayaran ko. Ubus ang budget, bukas makalawa nga, ouch. Pag lahat ng ito ay nabili ko, I'm sure sira ang diet ko. Nagda-diet pa naman ako saan banda, di nga. Diet ako ng diet, pero chubby pa rin. But take note, chubby is a new sexy. Sus, eto na po tayo sa isa sa mga favorite ko na talaga namang favorite ko at napakahirap tanggihan. Kahit lumabo ang aking mata, basta makain ko lang itong mga favorite chocolate. Ang dami! Please secure your valuables such as bags, wallets, and cell phones. This is a friendly reminder from Robinsons Supermarket, Pangasinan. Thank you and enjoy your shopping. Daming chocolate. Kailan kaya ulit ako makakatanggap ng ganitong klaseng chocolate? Ang daming chocolates! Take note nga pala mga kakitkat, lahat ng bawal at lahat ng sobra ay nakakasama. Lalo na kung ang iyong age ay pataas na. Note, hindi ka na pabata. Dapat maging health conscious ka. Sige, ikaw rin, nasa huli ang pagsisisi. Huwag mong hayaang mawala ang taong nagpakilig at nagpasweet sa iyo ng totoo. Dahil hindi lahat ng darating sa buhay mo, sweet at totoong nagmamahal sa iyo. Napakaikli ng buhay para sayangin sa puro pait. Enjoy your life with sweetness. Thank you and enjoy your shopping. Ay, maganda yan. Malamig! Ganda ng... Ganda ng lettuce nila, oh. Mahal. Na yan sa tubig. Bumili na kayo. Ala, ito masarap sa inyo. Inumin ko. Mil. Men, oo. 233 lang? Aning? 33. Alam ko to. Ikita ko to sa ano. Ito, 40. Ni? Kaya. Ito po lang ano.